Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Nauya Inoue, piko na kay Casimero. Nagpost ito sa kanyang Twitter account mga pre. Ihanda na daw ang bakbakan. Dagdag pa ni Nauya, bakit daw siya magbait-baitan? Di naman daw siya isang imahe ng santo. I-organize na daw ang laban. Tila kumagat na si Nauya mga pre sa bitag ni Cuadro Alas. Na-trigger yata ang The Monster ng Japan sa mga patutsada ni Cuadro Alas sa post-fight interview niya laban kay Rigundo. Sa kabilang dako naman, bitter pa rin sa pagkatalo itong si Rigundo. Nag-post na naman sa kanyang Twitter account kahapon. Sabi niya, no one can knock out me. I am not a picture on a bag unless you can actually box and know how to cut the ring. Be happy throwing punches at the air. I still have my chin. Pinaparinggan yata si Cuadro Alas dito mga pre. Wala daw makaka-knock out sa kanya. Di daw marunong mag-cut sa ring. Hangin lang daw ang tinatamaan. Sabay post ng isang quote na ang sabi, I love it when people doubt me. It makes me work harder to prove them wrong. Tila di pa talaga mag-quit itong si Guillermo mga pre sa boxing. Mag-work harder pa yata siya para may mapatunayan base sa quote na pinost niya. Nag-post naman itong si Casimero mga pre. Nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa kanya. At sinabihan si Guillermo Rigundo na bawi na lang siguro sa Paris, London 2024 Marathon. Habang si Shane Gibbons na matatanda ang sobrang pikon sa laruan ni Rigundo at nagsabi pa na mag-quit na lang ito sa boxing. Ito na daw ang pinaka-horrible na kalaban niya na nakita niya sa loob ng mahigit 30 years niya sa larangan ng boxing. Walang ginawa daw itong si Rigundo kundi tumakbo. Parang may ninakaw daw kay Casimero. At sa tingin niya ay hanggang sa hotel daw ay tumatakbo pa rin itong si Rigundo. Nag-post din si Gibbons ng mga meme picture sa kanyang Twitter account. Dagdag pa niya na ang TV career umano ni Rigundo sa Amerika ay tapos na. Wala na daw magbibigay sa kanya ng oportunidad na makalaban sa mga high-profile TV match dahil sa mabahong imahe na ginawa niya at iniwan niya sa laban nila ni Casimero sa Carson, California. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.